Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua. Narito ulit tayo upang ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating weather analysis dito sa bansang Pilipinas ngayong Lunes hanggang Miyerkules, Hunyo 20 hanggang 22, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang ating latest GovSat na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Ito po yung ating latest satellite graphical analysis. At nakikita po natin na wala pa rin major weather system na natatanawan sa anumang bagay ng Pilipinas. Kahit na sa labas, all clear po. At ang mga thunderstorms lamang po ang mananatili pong makaka-apekto po sa iba't ibang panig po ng ating bansa. At ito po ay patuloy na magiging presensya sa loob ng 3 araw hanggang Huwebes. So makikita po natin ito hapon-hapon or early evening. So magdala lamang po kayo ng payong at may mga possible lightning strikes po yan at mga inaasahan pong mga pananadali ang pagbabaha sa mga low-lying areas at pagguho ng lupa. So ito po kapag may dumaan na malakas na thunderstorms at yung mga rainfall rate po ng isang malakas na thunderstorms pwede umabot ng 100 hanggang 200 mm per hour. But ito po ay maglalast lang in a few minutes at hihina naman po itong mga thunderstorms pagkatapos ng 30 hanggang 60 na minuto. Okay? O kalahating oras o 1 hour. Maximum na po ang 2 hours dito sa mga localized thunderstorms. Kaya ganito po nangyayari kapag walang habagat. Although pagdating ng July o August, sigurado po yan. Babalik itong mga habagat. Lalo na po pag meron na pong magpupul sa kanila o yung mga development ng mga bagyo dito sa Western Pacific. Sa mga oras na ito, wala pa rin pinapakita. Although may isang computer model, yung American model, na katapusan po ng Hunyo, baka may mag-form po ng bagyo po dito at pumunta ng Taiwan. Hindi pa po yan sigurado kasi po yung European model o yung ECMWF ay wala pa rin pinapakita sa mga oras na ito. So, malabo pa po yan. Nasa 30% ang probability niyan. At kitang-kita rin natin dito sa labas ng ating bansa ay matahimik na tahimik. 2 surface troughs. Wala naman pong epekto sa ating bansa. At IDCC, napakalayo sa may area po ng Marshall Islands. Nandyan pa rin yung Mayo Front sa may China at Japan at hindi naman po siya nakakahikayat ng habagat. Nagkakaroon pa rin tayo ng tinatawag nating long monsoon break. So ang one of the reasons behind that is dahil nga nasa presensya tayo ng La Nina. Pag may La Nina po, malakas po yung tinatawag nating easterly surface winds, okay? Although hindi natin nilagay dito, hindi na po masyadong significant. Medyo mahina naman yung easterlies na yun. But kitang-kita po dyan, may hangin po dyan mula sa east. At medyo walang convergence nangyayari. So walang mga pag-iikot ng mga low pressure systems na mabubuo. Okay? So usually pag La Nina season, nadidelay po ang habagat. At medyo short lang ang duration nila. Mga 1 to 2 months lang. Supposedly mga May to September siya. But pag may mga ganyan na La Nina, mas shorter ang duration ng habagat. But we expect them to be back. We expect it to be back mga ngayong July, August, September, latter part, early October, wala na rin yan. Okay? So, yan po ang synopsis na nangyayari na yun sa ating bansa. Medyo tahimik po. Salamat tayo dahil wala pong ganyan, mga sama ng panahon na mag-cause po ng dagdag problema sa ating bansa. Alam natin, matataas na po ang presyo ng langis, mga bilihin. Talagang hard life po ang ating mga kababayan. Okay? So, let's hope and pray na okay na po ang ating let's hope and pray na wag naman magdagdag po itong mga bagyong ito na pumunta sa Pilipinas. Ito yung ating fast animation. So, kitang-kita po natin mga localized thunderstorms dito sa ating bansa. Medyo may umiikot dito na upper level low. Ito po ay mga low pressure areas sa may kataas-taasan po ng ating atmosphere. Around 25 to 50,000 feet. Pero sa lower surface, okay, nag-create po siya ng mga localized thunderstorms dito sa ating bansa. So, expect po natin yan hapon-hapon hanggang early evening.
And yan, so far clear naman po ang Western Pacific sa mga oras na ito. Umpisa alas 6 hanggang alas 11 na yung gabi ay nasaan pa rin, nakita po rin natin dito mga localized thunderstorms sa kanluran bahagi po ng Luzon, sa may Ilocos Region, sa may West Philippine Sea, dito rin po sa may portion ng Leyte, Cebu, Negros, at Panay, Masbate, Mindanao, maliit na areas po ng Kabikulan, meron pa rin nagpo-form at sa Palawan. So, inaasahan po natin may mga panandili ang pag-ulan po yan. At ito naman po yung forecast sa ulan mula sa European model hanggang sa Webes, courtesy of windy.com. Hapon-hapon po, inaasahan po natin mga thunderstorms. So, ito po, bukas ng hapon, nandyan pa rin po yung mga thunderstorms, lalo na po sa may gitnang Luzon, gitnang Mindanao. Pagdating po ng Miyerkules ng hapon, inaasahan pa rin po ang mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. Yan po, nakikita po natin between 2 to 4 p.m. to 5 p.m. Diyan naman po ang mga thunderstorms. At pagdating ng Webes, alas 2 ng hapon hanggang alas 5 ay lumalabas pa rin yung mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. At kung makita ninyo ang ating rainfall accumulation forecast sa loob ng 3 araw hanggang Webes ay kitang-kita po natin dito ang bulk ng mga rainfall sa malaking bahagi po ng ating bansa. Dito po sa graphics, nakita natin sa may gitnang Luzon, Metro Manila, Southern Tagalog Provinces, Visayas at Mindanao kasama rin ng Palawan, ang medyo matataas po ang frequency nitong mga localized thunderstorms. At sa wind forecast hanggang sa Webes ay kikita pa rin natin ang kalmado hanggang paiba-iba pong direksyon ng hangin na magiging mahina mula sa timog at timog silangan sa may Bicol, Visayas at Sulu Archipelago. Sa Miyerkules ay meron pa rin pong mahinang hangin mula sa silangan sa may extreme northern Luzon, silangan Kabikulan, at silangan Kabisayaan. While ang ibang areas po ng inland Philippines, okay, ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Sa Webes ng hapon, inaasahan pa rin po ang kalmadong hangin sa malaking bahagi po ng ating bansa na may konting hangin mula sa silangan at timog silangan sa may extreme northern Luzon, sa may Batanes, Bubuyan, and Cubao Islands po yan, at sa may eastern coastal areas po ng Luzon kasama po ang eastern Bicol region. Okay? So far, yan po ang ating lagay ng panahon. All clear pa rin po ang Western Pacific at babalik ulit tayo sa Miyerkules upang bigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, Mr. Typhoon.tv or youtube.com/Mr. Typhoon at i-click niyo ang notification bell as well as kapag nanonood po kayo ng mga videos natin, huwag niyong kalimutan i-like palagi ang ating mga updates. And also sa ating Facebook page, MrTyphoon.com or facebook.com/Mr. Typhoon para updated rin kayo sa mga daily CraftSat, mga video analysis every MWF. Okay, so far, yan po ang ating latest. At ito ulit si Mike Padua. Kita-kita ulit tayo si Miyerkules. Hanggang sa muli, magandang gabi po sa inyong lahat.